guys, welcome sa aming YouTube channel. Nandito na kami guys sa Bicol, sa probinsya, sa hometown ko guys. Ayan. Dito na kami sa bahay. So bali ako tsaka si baby lang nandito. Umuwi. Naiwan yung apat doon sa Singapore. So ngayong, for today's video guys, surprise namin si mama ng bagong cellphone. Ayan. So, let's go. A few moments later. So, bago pa daw ko ibigyan ng atukang, ako na yung nasal ko. So, ako pa man daw ko nagkaan ng mani. Baka ano? Baka ginamit ka mga aki. Si Mama Kyrling ako kung saan yung tiglalaag. Yan, busy-busy talaga. Ma talaga, gurang na talaga. Ma, nagugurang ka na, ma. Ayun na. Sa'yo, binugtak ma. Hindi sa karton, hindi ko nagparabungkal sa bago. Mag-charge ka. Yan lang. At pa namang, sabi ko, i-apo na ang cellphone na iyan. Yung manidayan-dayan, maniyo dyan, no? Mga ginagamit ni Papa. Kanas ko na. Hindi ka kamali! Araw na nagbibigay Maria. Ayan, lip na. Hindi ba ako wala na iyo? Anong gurang niyo talaga ay? Busy-busy ko mag-out ML. At ang nagla-lunch attack na. Oy, ano bagang ano? Hello? Baka nakadapla siya. Play ball. Kam. Kung saan ka nilalag ni Mama. Baka na, hindi ko nga sa naga. Daihay? Baka na, ano? Yun ay ka na pagugurang talaga. Sa'yo baka? May mag-hindi yung iba? May man daw ni Mama kung saan bugtak kayo ni Mama. May rin yung mga helmet niyo na. Nasal ko ni Mama? Hindi Ano Ma. ko to, Joy? Ma. Baka tinago ni Joy? Hindi ba ka? Kuya sa kuya. Ayan. Baka dyan biglagas bago kayo mga aki. Ay, iyo pala na yung sa laong. Naligaw ako. Mayo man daw. Yaon dyan. Naguto dyan na hiling garapik daw. Diyan ko yung biglaan. Mayo daw. Oo. Tayaon dyan. Mayo. Yaon dyan. Kailangan mo daw tamayo. Ano yan? Kailangan daw tamayo manili. Yan ma. Ayan. Nahiling ko daw.
naman yan. Salamat. Dahil na mawawala-wala sa bukaan naman. Sana all! Sana all may bagong cellphone. Sana all. Anong friend? Ano cellphone yan? Ay, wow, Redmi. Wow, atidang ako man. Xiaomi. Ano, Tansi. Wow, sana all! 9. Do, 9 lang oh. Do, 9 lang. Ayos na yun sa kuya. Okay na yan? Redmi Note 8, 2020. Bago lang dali. 4G na yan, 128 ang ano. Para sa ko. Mabilib na. Redmi Note 8, 2021. May password ba? Si mama makanuso na pati isi mukha ni mama sa bagay.